Ayan mga tol, ito na yung sensor ng crankshaft sensor ng yung backhoe na yan mga tol, Volvo. Yan. Check natin kung tingnan nyo nang nangyari yung mga tol. Yan sinong aandar niyan mga tol. Nagdikita na yung mga wirings, na wala na yung niya mga tol, yung balat, yung insulator niya mga tol. Kaya dugtungan muna natin ito mga tol, tapos check natin yung sensor kung gumagana pa ba. Let's go.